Samantala, tinutukan sa Regional Family Welfare Program sa San Fernando, La Union ang kapakanan ng mga pamilya sa rehiyon sa pamamagitan ng pagpapalawig ng kaalaman sa family planning, responsableng pagiging magulang at kalusugan ng pamilya. Sa programang pinangunahan ng Department of Labor and Employment Region 1, tinalakay ang ugnayan ng maayos na pagpaplano ng pamilya at mabuting kalusugan sa produktibidad ng mga miyembro ng pamilya at katatagan ng sambahayan. Ipinabati din sa mga kalahok mula sa iba't ibang industriya kung paano nakaapekto ang demographic trend sa ekonomiya, pamamalakad ng mga organisasyon at ng workforce sa rehiyon. Layunin ng programa na bigyang gabay ang mga pamilya upang makagawa ng mga desisyon na nakatutulong sa kanilang kapakanan at sa mas maayos at matatag na pamumuhay. IFM News. IFM News. IFM News.